At matapos sabihin ni Salve ang mga katagang yun, lumusong siya sa lawa at inilubog ang sarili. Bumilang si Goyang at medyo matagal nang nakalubog si Salve sa tubig. Hanggang sa lumampas na ito sa 2 minuto. Ang matindi pa, umabot ito ng 3 minuto. Nag-alala si Goyang dahil hindi pa umaahon ng kanyang ina, kaya't sinundan niya din ito at nang sumisid siya sa lawa, nakita niyang nakaupo ang kanyang ina. Napansin niya din na napakahinahon ng kanyang ina, na animoy kaisa ito ng tubig. At di nagtagal, umahon ang kanyang ina. Nakita mo ba, Goyang, kung ano ang ibig kong sabihin? Tanong nito. Opo, napansin ko po na tila kaisa ninyo ang lawa at ang mga nilalang dito. Tugon ni Goyang sa kanyang ina. Tama ang iyong obserbasyon. Ang tamang paghinga ay maaaring magdulot ng kapayapaan ng pag-iisip na siyang nagbibigay daan sa maayos na ugnayan mo sa kalikasan. Wika ng kanyang ina at itinuloy ni Goyang ang pagsasanay niya sa kanyang ina at nagtagumpay itong turuan ang dalaga. Magaling anak, napakabilis mong matuto. Hindi na nalalayo ang kakayahan mo sa akin. Pagbati nito. Salamat po, Mama. Gagamitin ko po ang lahat ng natutunan ko para sa kabutihan ng lahat. Tugon ni Goyang. Magaling. At napagtagumpayan mo ang pagsasanay sa iyong ina. Ngayon, magsasanay ka sa ilalim ng aking pagtuturo. Dagdag pa nito. Hindi lingid sa iyo ang kakayahan ko at kung ano ako, hindi ba? Gusto kong ibahagi ito sa iyo sa abot ng aking makakaya. Hanggat ipinahihintulot ng amang maylikha ang pananatili ko sa mundong ito, titiyakin kong maipapasa ito sa mga susunod pang henerasyon. At ngayong Goyang apo, dumating na ang iyong pagkakataon. Ito ang dahilan kung bakit ako nanatiling buhay at ang pagkakataong maipasa ang kaalaman ng ating angkan sa iyo at sa susunod pang mga salin lahi. Bagaman may alinlangan, sinuong ni Goyang ang kanyang pagsasanay sa kanyang lolo Manuel. At kagaya ng pagsasanay ng kanyang ina, matagumpay niya ding nalampasan ang pagsasanay sa kanyang lolo. At masasabi niyang handa na siya sa kung anumang kahaharapin niya sa hinaharap. At nung mga panahong ding yon, iniharap sa lahat ang espiyang si Amalia. Sino ang Panginoon mo, Amalia? At paano mong naatim na traidorin ang lahing kumupkup sa iyo? Pagtatanong ni Tandang Lucio. Napag-alaman din nila na ang batang isinugo nila ay kagagawan ni Amalia. Kaya pala ganun na lamang ang galit mo nang marating ng alabay na si Goyang ang puno ni Lindayag, na kung tutuusin ay nakatadhanang maganap. Magsalita ka, Amalia! Wika ng Raha Balinsusay. Wala akong sasabihin, kaya kung nais ninyo akong paslangin, gawin nyo na, pagkat wala kayong makukuhang impormasyon sa akin. Pagmamatigas ni Amalia. Maaari mong itanggi ang lahat, pero alam mo ang kapangyarihang taglay ng ating mensahero, kaya hindi mo din maitatago ang lahat sa amin. Kaya mas mainam na sa iyo magmula ang lahat. Wika ng Raha. Kagaya ng sinabi ko sa inyo, wala kayong...
Hindi na niya natapos ang kanyang sasabihin dahil pumasok sa bibig niya ang isang malabutiking hayop na kulay itim at napakakinis ng balat ng hayop na yon. Ngayon, tingnan natin kung hindi ka pa magsabi ng totoo. Wika ni Salbog. Ang kakayahan ng butiking yon ay ang magpahirap sa isang tao upang magsabi ng totoo. Dahil sa bawat pagtanggi nito, kapiraso ng laman loob niya ang kakainin ng reptilyang yon. Ngayon, Amalia, magsalita ka. Muling tanong ni Salbog. Ang pinaglilingkuran ko ay isang pangkat na mangbabarang na nagnanais makuha ang kapangyarihan ng babaylang si Salve at ang mga kadugo nito. Dahil ang dugo ng mga babaylan ang siyang bubuhay sa sinasamba nilang Panginoon. Wika ni Amalia. Sino? Sino ang sinasabi mong Panginoon? Muling tanong ni Salbog. Ang demonyo. At wala na kayong magagawa dahil sa ngayon kumikilos na ang malaking pangkat na pinagsamang angkan ng mga aswang gubat at mga mambabarang papunta sa baryo ng Hamtik. Hindi ninyo ito mapipigilan. Mawawasak ang kaisa-isang baryo na pinakainiingatan ng mga babaylan. Sabay tawa ng napakalakas. At dahil maiksi ang pasensya nitong si Salbog, kaagad niyang kinitil ang buhay ng espiya gamit ang kaalaman ng barang. Ngayon, tikman mo ang parusa ng kakayahang pinag-aralan mo, traidor! Mariing wika ni Salbog. At dahil sa nalaman nila, kaagad na silang naghanda upang harapin ang panganib na nakaambas sa baryo ng Hamtik. Sa hindi nakakaalam, ang baryo ng Hamtik ay sakop na ng probinsya ng Antique at ang kinaroroonan nila Goyang ay nasa malayong bahagi na ng pulo ng Panay. Kung maglalakbay sakay ng kabayo o maglalakad, aabuti ng 4 na araw bago makarating sa baryo. Yun ay mula sa kinaroroonan nila. Sa baryo naman ng mga manggagaway sa probinsya ng Capiz. Salbog, alamin mo kung saan nagmumula ang pasalakay. Utos ng Raha kay Salbog. Opo, kapunuan. Ang pangkat ay namataan na naming paparating mula sa hilagang kanluran ng probinsya. Hinuha ko mula sa karatig pulo ang mga ito. Wika ni Salbog. Mga dayuhan pala ang makakalaban natin kung ganon. Tanong ni Manuel. Maaaring dayuhan. O maaari ding hindi. Hindi ko masabi pero iisa ang tiyak. Ang direksyon nilang tinatahak ay ang baryo ng Hamtik. Mula sila sa karagatan. Tugon ni Salbog. Kung ganon, sasalubungin natin sila. Hindi na natin hihintayin na makaapak pa sila sa mga karatig bayan ng Hamtik. Dahil marami ang maaaring mapahamak sa gagawin nilang pagsalakay. Suhestyon ng Raha. Naidagdag din ito na ang pinuno ng bayan ng Mabato, na ngayon ay mas kilala bilang San Jose. Yon ay isang tapat na kaibigan nito at mas mapapadali ang pag-apula nila sa anumang pagsalakay kung dito isasagawa ang pagsalubong sa mga paparating na kaaway. Side story muna tayo tungkol kay Raha Balinsusay. Si Raha Balinsusay ay isa sa 4 na Raha sa pamumuno ng isang sultan. Dumaong sila sa Pilipinas, partikular sa pulo ng Panay o mas kilala bilang Panay sa kasalukuyan. Siya ay ang tanging Raha na may kaalaman sa lihim na karunungan. Dahil isa siyang dayuhan mula sa malayong isla na sakop sa Indonesia.
Kasama niyang namuno sa buong isla ng Panay ang mga dato na sina Dato Puti na siyang namuno sa Sinugbuhan o mas kilala sa kasalukuyan bilang San Joaquin, Dato Sumakwel, na pinuno naman ng Malandog sa probinsya pa din ng Antique. Dato Paiborong ng Irong-Irong o Iloilo sa kasalukuyan. Ang kabuoang katawagan sa ahop na ito ay Madyaas at ito ay pinamumunuan ni Raha Balinsusay at sa makatuwid, lubhang makapangyarihan ang Raha ng mga panahong yon. Pero marahil ang naglalarong tanong sa isipan ninyong lahat, paanong nananatiling buhay ang Raha sa loob ng mahabang panahon? Ang kasagutan ay ang kanyang kaalaman sa lihim na karunungan. Isinumpa nito ang kanyang sarili na hindi niya lilisanin sa mundo ng mga buhay hanggat hindi na isasagawa ang mga bagay na dapat niyang gawin. Ito nga ay mailagay sa kaayusan ang buong probinsya ng Antique. At sa tinagal ng kanyang inilagi sa mundong ito, nagawa niyang tipunin ang lahat ng mahuhusay na mga babaylan at manggagaway para makaguwang sa pagsasagawa ng kanyang adhikain at hindi naman siya nabigo. Balik tayo sa kwento. Noong mga panahong yon, sinimulan na ng grupo ng Raha na maglakbay papunta sa ahop ng Mabato upang doon salubungin ang mga kaaway. At kasama sa pangkat na ito ay sina Goyang, Manuel, Salve at ilang mandirigma ng Raha. Nahati sa apat ang pangkat nila, ikinalat sa apat na direksyon: Hilaga, Silangan, Timog at Kanluran. Pinaggitnaan nila ang baryo ng Hamtik na noon ay walang katao-tao. Dahil bago pa man maganap ang paglalakbay, kaagad nang pinalikas ng Raha ang lahat ng naninirahan sa lugar na yon para wala nang mapahamak. Goyang, ito ang unang sabak mo sa digmaan at hindi ito basta digmaan lang. Ang mga kalaban natin ay may kaalaman sa mga aral ng demonyo, kung kaya inaasahan kong malakas sila. At ayon sa ulat ni Salbog, hindi ganoon kalaki ang bilang nila. Mas mababa sila kesa sa bilang natin. Pero ang kabuuan ng bilang na yon ay may kakayahan at may aral sa lihim na karunungan. Kaya huwag tayo magpakakampante at iba yung pag-iingat ang ating kailangan. Pero bago pa man sila lumisan, kinargahan ng mga babaylan at manggagaway ng dasal ang lahat ng mga sandata nilang gagamitin. At kahit papaano, may mga agimat din ang mga mandirigma dahil sila ay sumailalim sa ritual ng pagbabatok. At kilala sila bilang mandirigmang pintados. Puno ang katawan nila ng mga tattoo na karamihan ay mga dasal na pangpuder at bakod. At ang mga titik at sumisimbolong ito ay mula pa sa mga diwatang ipinasa sa mga kamay ng babaylan na siyang nagsagawa naman ng ritual sa mga mandirigmang ito. Abangan ninyo ang kwento tungkol sa mga mandirigmang ito. Lahat sila ay nakatayo sa dalampasigan. Inaabangan ang paglitaw ng kanilang mga kalaban. Maliban kay Goyang at Salve, dahil ikinubli sila ni Manuel sa likod ng isang malaking bato na siyang ipinagtaka naman ng dalaga. Mama, bakit naman nakatago tayo dito? Di ba dapat tutulong tayo? Takang tanong ni Goyang. Hindi nila kailangang malaman na nandito kayo. Dahil kapag nagkaganon, hindi natin maisasagawa ang plano. Ang planong tinutukoy ni Lolo Manuel ay ang tuluyang masalakay ng mga kalaban ang Baryo Hamtik dahil merong mga patibong sa lugar na yon
na maaaring makabawas sa bilang ng kanilang mga kalaban. Ilang sandali pa ang lumipas, natanaw na nila ang mga kalaban nila. Magsipaghanda ang lahat! Ipagtanggol ang dalampasigan! Huwag silang hayaang makalagpas! Sigaw ng Raha habang binubunot nito ang 2 kampilan mula sa kanyang tagiliran. Amang may likha, patnubayan niyo po ako 10 ng aking mga kasamahan. Pagdadasal ni Manuel habang hinahaplos ang kanyang mga tattoo sa braso. Pagdaong ng mga sasakyang pandagat, kaagad bumaba ang mga nakalulan dito. At sa isang bangka, may bumabang isang matandang babae na may dalang tungkod. Inaalalayan ito ng ilang kalalakihan na nakatalukbong ng itim na tela. Paglapit nito sa mga kawal ng Raha, sumenyas ito na tumabi sila pero wala ni isa sa mga kawal ang gumalaw. Dahilan para gamitan sila ng lakas ng mga kaaway. Pero dahil sa taglay nilang mga dasal mula sa babaylan, hindi sila natinag. Ni wala sa kanila ang nakaramdam ng tigalpo ng matanda. Maaari ko bang makausap ang pinuno ng inyong pangkat? Tanong ng matanda. Agad pumunta si Raha Balinsusay at kasunod niya si Lolo Manuel at si Salbog. Ako ang pinuno ng Baryo Hamtik. Ano ang kailangan mo? Tumingin sa kanya ang matanda at itinuro niya ito. Nais kong makuha ang aking nais na hindi dumadanak ang dugo sa dalampasigan na ito. Kaya ibigay mo na ang babaylan at ang kanyang anak. Wika ng matanda. Nahihibang ka ba? Anong akala mo? Madali mong makukuha ang babaylang salve? Hindi. Dadaan ka sa ibabaw ng bangkay naming lahat. Wika ng Raha, sabay turo sa lahat ng mandirigma na nakatayo sa harapan nila. Kung ganon, Raha, ipagkakaloob ko ang iyong kahilingan. At matapos magsalita ng matanda, lumakad ito pabalik at muling sumampa sa kanyang sinasakyang bangka. Pagsakay nito, kaagad niyang ikinumpas ang kanyang kamay na naging hudyat para sumugod ang lahat ng mga aswang gubat. Napakarami ng mga ito. Naging madugo ang labanang yun at sobrang tindi ng labanan. At dahil sa angking kakayahan ni Salbog na magmanipula ng mga insekto at hayop, nagawa niyang pigilan ang iilan sa mga ito. Bagay na kaagad naman napansin ng isa sa mga mambabarang nakaaway nila. Kaagad itong tumakbo papalapit kay Salbog at inatake nito ang mensahero. Hindi naman ito nagtagumpay dahil kaagad na humarang sa atake ng mambabarang ang isang napakalaking aso, ang barog na alaga ni Salbog. Anong akala mo? Malulusutan mo ako, bagitong mambabarang? Wala pa sa dulo ng mahaba kong buhok ang iyong kakayahan. At agad niyang ikinumpas ang kanyang kanang kamay na naging dahilan naman ng paglabas ng isang malaahas na nilalang mula sa lupa. Ang kalyaw. Ngayon, tanggapin mo ang karangalang maging pagkain ng aking alaga. Matapos sabihin na Salbog ang mga katagang yon, kaagad dinuraan ng kalyaw ang mambabarang dahilan para masunog ang balat nito. At matapos yan ay nilunok ng buo ng kalyaw ang mambabarang na hindi man lamang nakaganti. Sa kabilang dako naman ay si Lolo Manuel. Gamit ang isang mahabang kadena sa kaliwang kamay at kampilan sa kanang kamay,
Buong lakas siyang nakipaglaban sa mga aswang. Nahahati ang katawan ng bawat aswang na humarang sa kanya. At ang makakalampas sa hagupit ng kanyang kampilan ay agad bumabalik sa pinanggalingan. Ni hindi nila mahawakan ang matandang asog. Ano na? Tanda! Nasaan na ang sinasabi mong ibibigay mong magandang laban? Ito ba? Ito lang ba? Sigaw ni Lolo Manuel sa matandang nasa bangka. Nang walang ano-ano, ay biglang lumitaw mula sa karagatan ang napakarami pang mga aswang. Mga managat! Napakarami nila! Wika ng Raha na noon ay medyo pagod na. Ang bilang ng mga managat na lumitaw ay higit na mas marami kesa sa mga naiwang kawal ng Raha. Kapunuan, umatras na kayo! Mga kawal, protektahan ang Raha! Wika ni Salbog. Hindi, lalaban ako hanggat buhay ako! Tugon ng Raha. Nang mula sa di kalayuan, ay may kung anong nilalang ang tumatakbo papunta sa kinaroroonan ng Raha. Napakalaki nito. Anyong aso pero ang balat nito ay parang sa buwaya. Hinarangan nila ito ng sibat at pana. Pero wala sa mga sandatang yon ang tumalab sa lahat ng balat ng nilalang. At nang malapit na ito sa Raha, kaagad namang humarang si Manuel dahil nakita itong umaamba ng kalmot ang nilalang. Maniwala kayo o hindi, sinangga ni Lolo Manuel ang kalmot ng nilalang na yon gamit lamang ang kanyang kanang kamay. Umalis ka na dito, Balinsusay! Hindi ko kayang pigilan ng nilalang na ito ng matagal! Na siya namang ginawa ng Raha. At si Goyang naman ay hindi na mapigilan ang sarili. Napasilip ito sa bato para makita ang mga nangyayari. Nanlaki ang mga mata niya dahil napakarami ng kawal at babaylan ang nakahandusay sa dalampasigan. At ang ibang natitirang babaylan at kawal, inunti-unti na ding kainin ang mga kaaway nilang aswang. At biglang nagsalita ang matanda na nasa bangka. Hindi kayo magtatagumpay. Kaya ibigay ninyo sa amin ang 2 babaylan. At dahil sa narinig at nasaksihan ni Goyang, hindi na ito mapigilan at lumabas na ito sa kanyang pinagtataguan. Naglakad ito papunta sa kinaroroonan ng matanda. At dahil sa nararamdaman ng lahat ang presensya ni Goyang, kaagad naman siyang pinaikutan ng lahat ng mga aswang na kalaban nila. Ako ang kailangan nyo! Narito ako! Kunin ninyo! Kung kaya nyo! Okay, sunod kagad natin yung 10. Pero baka bukas na kasi tulog na yung iba eh. Yun lang, kita-kits sa 10. Napakaangas nito.